kami ng plaza. Charot! Chat pang mahihain eh. Punta po kami ng plaza. Ayan. Pag ito po ay hinabulot, wala na. Ayan, kita-kita tayo mamaya. Guys, dito na kami ngayon. Charot! Dito kami ngayon sa Antipolo, guys. Galing pa kaming Bisaya. Charot! Ayan. Baliktad lang. Sobrang daming tao. Ayan lang naman. Dumayo pa sila. Galing pa sila sa sa Manila. Sa Manila. Hello! Alice po, tsaka si Manit. Gusto ko mag-picture na nasa tayo na sa Antipolo. So, magpa-picture sa tayo sa Antipolo. Yay! Sunday po ngayon pala. Sunday. Yan. So, kaya nandito. Kaya Sunday walang work. Wow, ibigay nyo na daw! Wow! Thank you sa taas. Tayo na sa Antipolo! Charot! Ayan na guys, believe, have faith. Ayan, believe, have faith. Hope. Nasaan yung love? Nasaan yung love? Hinanap namin. Naghanap kami ng love. Parang charot. Tayo na sa Antipolo. Asa. Video pa rin. Tayo kay natin yung magkabak. Today is Monday. Ayan, nasa labas ako. Pupunta kasi ako ng may notice yung aming pupunta ako Peninsula sa Quezon City po. South Insula. Hello, nandito na ako. Init. Sa PSRTI. Opo. Okay, thank you. Dito na ako sa loob ng elevator. Tara! Mag-11 na. Traffic, medyo traffic. Ayan, malapit na bis. 7.
ako. Charot! So yun, bababa na ako. Charot! Grabe hagod ako ang init. Guys, tapos na ako. Kabalik na. Kabalik na ng Antipolo. Grabe. Akin na dito, yan. Daan. Daan. Ayun na yung ano. Hindi na tayo papasok. Ayan. So, ayan na. Charot, hindi na tayo gagana kasi trabaho pa tayo. Char! See you. Pauwi na, naghahanap ako ng pwedeng mapag-anuman. Can go all the way. Oh, it's fun and it's alright. I wanna miss. Yes, this is Kuda. Charot. Pauwi na ako, guys. Pauwi na. Balik na pala ako ng trabaho. Naglalakad ako, papunta ako sa sakay ng mga bus. Kasi ayaw ko dito, ayaw ko mag-ano, ayaw ko mag... Kasi medyo malayo siya. Charot. Hindi lang. Kasi gusto ko kasi dire-diretso bus. So yun. Yun yung hinahanap ko. Sa daan. Charot. Tapos ang uy, maghanap. Ng hangin, guys. Sarap ng hangin. Ang hangin-hangin. Naliligaw ba yata ako eh. Charot. Nandito ako kay saan ba to? Ito dumadaan yung mga bus. Kaya ayan. Grabe. Mahat. Charot. So, mamaya na lang ulit. Kita na lang tayo ulit mamaya. Guys, dito na ako pala sa bus. Hindi ako masyadong tao. May radyo background lang. Ay. Hi guys! Sa bahay na pala ako. Ayan. Kanina pa. Ay, balahin sa bahay kasi galing ako work. Pagkagaling ko doon, siyempre bumalik pa muna ako ng work. At ngayon, nasa bahay na. Ayan, mag-iinit lang ako ng pagkain na kakainin. Ano to eh, kaya nga. Yeah. Yeah. Tapos, ito ay asto guys. Shawarma shock. Masashock kapag kinain mo to. Charot! Initin lang natin siya. Init ko siya, guys. Katayo sa taas. Madilim. Ang bilis na ngayon magdilim, no? Kita yung pimples ko yan, no? Ang dami-dami kong pimples. Pero hindi naman yan active, ano na yan, scars. Scars, hindi active scars. Sarot. Ayan. So, yan. Okay, siguro, ayun lang yung vlog natin for today. For today. Sa ngayon. Ayan, maghuhugas lang ako ng aking baso. Tapos, yun lang, kakain ng hapunan. Tapos, yun. Siguro mag-edit ako nitong vlog natin para may vlog tayo. Ayun. So, thank you guys for watching and I hope you like this video. Ayan. So, sana talaga tuloy-tuloy itong everyday natin, no? Vlogmas. I consider this as my vlogmas. Ayan. So, I hope you guys enjoy. Thank you guys for watching and I hope to see you on our next one. Bye! God bless and see you!